Welcome to Vlogmas Day 3! Guys! At yan ang pinanonood ko sa Netflix. Netflix ba yan? Yung kala Julia? Hindi ko alam eh. Pinlay lang niyo dyan. So, kagabi nag-iisip pa, grabe, anong oras ako nakatulog? Alas 6 na yata ng umaga. Anong oras na mga yun? Hindi pala nakikita. Hindi ako makatulog. Parang sa dami ng iniisip ko, hindi ako nakatulog na maayos. Kasi late na rin ako naligo kagabi. So, parang feeling ko ang dami kong gagawin. Kasi nga, baka di Saturday pumunta kami ng Cavite. So, lahat na lang pwede kong dalhin doon, ilagay doon, whatsoever kailangan ko na siyang gawin dito. Kasi maglilinis kami doon and sana bago kami umalis, malagyan ko na rin ang Christmas decor doon. Kaso, press for time, parang dapat bilhin. Nakakainis! Right. Hindi natin magdi-DIY na lang tayo. Tapos, ipe-prepare ko yung mga ibang gamit para Saturday, bibit-bitin na lang. Although, ayan naman na, kaya nga nandyan yan, no? Yung mga yan, para doon yan eh. So, let's see. Kain muna ako, kutok na ako. Okay! Gagawa na lang tayo ng Christmas socks para doon sa kabila. So, let's go! Ganun din pala. So, titrace ko lang to dito. Tapos siguro liliit na lang siya, kikitid na lang siya ng konti. Para medyo marami akong magawa. At least makatatlo ko. Tapos dito sa green, makailan din ako. So, yan ang gagawin natin today. So, wait lang. Okay, so nagupit ko na to. And then, nagupitan ko na rin siya ng ganito. Nalalagay natin dito. Yan. Magkabila. Yun! So, tatahiin na rin. And then, ito pa pala na isa. So, pasok ko lang yung panahin. Wait lang. Ang cute to, nakakatuwa. O, diba? Cutie pie. Yan. Tapos, tignan ko, gagawa rin ako ng green. So, para to dun sa Cavite, para hindi na ako bibili ng emerald. Ay, hindi ko pa pala to nalagyan ng pasabit. Wait lang. Ito siya! Nakagawa na tayo ng teklo. Yan. At talagyan ko na rin siya ng pansabit and everything. So, hindi super duper perfect, but then, meron na tayong stocks! Kain muna tayo! So, kuha muna ko ng pudang. Anong pudang? Dito na lang kakain. Ay, hindi. Sige. Dito na lang kakain. Tchanan! Wait lang. Yan, ginawa ko pala to last time. Ay, nagtubig-tubig na siya. So, kukuha na lang ako nito. Gelatin. Kain na! Kain na tayo! Ay, Mochi. Chi. Dead mo. Chichi! Hello! Ngayon, hindi mo sila makakilite. Ay, nawala. Kanina ba't meron? Magic. Hi guys, kakalito ko lang. So, let's wrap the day.
Naabutan niya na akong makaligo and everything. Mag skincare na lang ako. And then, ready for bed. Kailangan ayusin ang tulog. Ayoko na ng ganung tulog and gising. Para mas marami tayong magawa. So, Friday bukas. So, mas maraming gagawin para sa Saturday. So, yan. Yung mga... Ay, update na ako, no? Meron ba siyang... Hindi ko makita kung meron na siyang... Meron na ba nagawa yung... Sinasabi kong skincare. But then again... I-chop ba natin? ito, wait lang. Pakita ko. Pag humiga na si dada niya, yan na ang gagawin ni Nala. Everyday yan. Yan. Kaya laging may parang sinusitis or allergic rhinitis si Jan dahil ayan, nilalaplap niya po ang ilong ng tatay niya. Ay, lolo niya. Ng lolo niya. O, diba? Gigil galore lang si Nala. Pag pumupwesto na si Jan matulog, ganyan. Hindi na siya makahinga. O, diba? Ang cute. Yan. Yan na nga, daily routine naman talaga eh. Everyday. Diba? So, wow, nagkakadent na siya. Girl! Nagkakadent na siya. Ibig sabihin, talagang ginagamit. Yan o, ganyan lang. Kasi, maano naman siya. Dito talaga ako nag-focus. Saan yung maraming pekas. Yan. Yan ang inuuna ko talagang yan. In fairness, maganda siya sa morning kasi parang fresh. Pero yung whitening na sinasabi. Brightening, hindi naman siya brightening. Whitening talaga nakalagay. Skin white and bright. Yung bright na aspect, check. Pero yung white, hindi ko alam kung true lalo. Yan. So again, pag nagpa-microblade kayo, huwag kayong gagamit ng mga whitening products dito. Kasi ba't nyo naman siya iwasan, diba? Para tumagal. Ako yan yung kaya hanggang ngayon, parang pack pa rin siya. Hindi ako nagkikilay ever since. So, ayan. Pwede naman yung mga gilid lang. Ayan. Iwasan nyo lang muna siya. Ayan, yung mga vitamin C. Anything whitening. Yun muna siyang gagamitin. Or iwasan nyo yung kilay. Ayan. So, pinapa-absorb ko lang ng is-light. Massage na rin ang face. So, parang magkaka-pimple ako dito. At may masakit dito. Ayan. Alalaki. Massage lang. Para ma-absorb din. Itong dapat ginagamit niya para light lang. Itong dalawang ito. Yung beauty finger, ang sabi nila. Sabi ni Mary Kay. Charot. Si Mary Kay ba beauty fingers ang tawag siya. Ito dalawang. Ayan. Si Mochi, hindi natutulog kasi in-hit si Coco. Kaya parang, grabe, ano kasi ako natulog kanina. Hindi pala 6, mga 4:30 siguro ganun. Gising yata ako 1 pala. Kala ko kanina maaga pa. 1 o'clock na pala yun. O, pasok na pala yun ng hapon. Yeah, medyo nag-lie low na sila. Hindi na sila kasing. Kaya kanina nakakatulog na si Mochi. Si Coco. Nakakatulog naman si Coco, kaya lang yung medyo utal-utal din kasi utay-utay din kasi pag di siya lumalabas sa lungga niya, tahol ng tahol to si Mochi. Ay, may hayok na dog. Ganun ba yung mga dog nyo? Pag inhit yung aso.
Parang as in, wala nang ginawa maghapon. Hindi kumakain. As in, inaantay niya lang yung, ano niya, hindi pa tapos sinala. May part 2 pa. Umakyat na si Mochi. Umakyat na si... Hindi na ako makainis sa'yo. Kainis si Mochi. Asa si Coco? Sa ibaba, tulog. Sleepy na sila. Patulugin mo na yan. Yeah. So, let's end the vlog here. May naisip akong gawin for tomorrow. Kaya lang, gusto ko muna i-finalize kung ano bang gagawin ko dun sa to Christmas tree doon sa kabila. Pero, naisip ko kung tinamad ako, yun na yun. Actually, nakatayo pa siya eh. All year round na. Simula nang bumili kami noon. Nakatayo na yung Christmas tree doon. Meron na ring decor tsaka light yung banister o yung staircase. Pero, sa ano bang ano ko? Red and white ba ako doon? O red and white. Gusto ko nga rin red and white. Ewan ko ba? Basta kailangan lagi may red. Kaso dito red and gold na. So, yung dating white doon, yun na yung dadaling ko dito. Tapos, i-redecorate ko yung malaking Christmas tree dito kasi, ay nako, pag nakita nyo, ano na siya, parang yung half niya, parang wala nang lama, wala nang decor dahil kay Coco. Si Coco naman kasi, kinakaan niya yung decor ko. Ang dami niya nang sinira. Ano ba tong batang to? Hindi ko maintindihan. Kinain niya yung mga decor ko. So, marami kong, tapos yung iba doon, inaakyat na lang. May maarting bata. Tingnan nyo, paano po siya matulog. Arty ni Nala. Ganyan po siya matulog. Sa pagitan. And, hi Mochi Koy. Yung baby namin na ano eh. Laging parang may tops. Okay, good night guys. Mag-i-edit ko pa to. Ang vlogmas ko talaga every December is on the day itself. Tapos, i-edit ko din siya that day. Tapos, that day ko din siya pinopost. Kaya, so, makikita nyo yung uploads. Hindi siya consistent. So, basta paggabi. Depende kung anong oras tayo matapos. So, yun lang guys. See you tomorrow. Sige na. Good night. Bye.